Hi guys! Ito tayong plaza guys. Tignan natin kung anong meron sa plaza. Ikot natin yung mga bata doon. Tignan natin kung gaano kaganda yung plaza ng Urbis Tondo. Hi! Ito kasama namin LJ, si Kuya Jet, tsaka si Kuya Gab. Tayo natin sila. Ayan, sama sila. Ayan. Ayun, tatototong dalawa. Tingnan nyo itong dalawang to. May kasamang dalawang bulilit. Yan o. Eh, si Bambam. Baka malaglag si Bama. Tara na guys. Tara tayo. Nandito na kami. Sarado guys. Sarado na naman. Ito yung bayan ng Urbis Tondo guys.
Dahil sarado po ang park ng Urbis Tondo dahil ginagawa. Andito tuloy kami sa food park. Ay, nagtakoyaki sila. Yun lang. Takoyaki? Hindi. Ano? Dali. Ako din, takoyaki. Umorder kayo? Ha? Ano in-order nyo? 45. Isa din. Take out Mr. Potato. Pwede magpaat ng bonito flakes ko. Okay lang. Dine-in. Ay, nag-take out kayo? Nag-take out kayo? Dito na, kainin na natin dito. Oo, dine-in. Oo. Take out po din. Dito na din po. May twister potato kayo to? Meron po. Ilan? Isa lang. Ilan po? Slice po na ano pa. Meron na ano po. Yan. Ano po? Eh, isa pa silang 45. May isa pa. Ano? Labanan nila? Ano sila? Saan tayo? Ano na lang po? Dalawang 50. Uy! Papakita ko sa vlog mo. Ganyan no. Kain tayo! Thank you mo, Jay. Yan na. Ubus na. Hi, Pot! Hello. Hi, Kuya. Ano yung nakain mo, Kuya? Twirly menu. Ha? Twister potato. Ano? Ano daw, twirly? Curly shell. Ang ganda ito, guys. Food park. Ano daw? Kita kayo ang dito. Ano di makita? Gusto mo, palayuan ko dun si Ate Hailin sa bundok nang di mo makita. Ano? Hello! Ang dalawa naming baby nagpo-food trip sa food park. Doon pala dito. Hello! Sarap, Kuya. Hanggang dito yung guy ko. Hanggang dito. Hindi nahiya si Kuya Gab. Ikaw? Di ba dun sa bit-bit trigger, kita ko.
Yun, yung church. Tapos ito yung munisipyo na dyan sa gilid, sa kabilang gilid. Yan. Nagsasakyan kami kasi hindi kami, yung mga bata, walang masasakyan. Nag-motor lang. Ang ganda guys, oh. Si 7-Eleven muna kami tapos uwi na. So, nagyaya yung dalawang bata ng 7-Eleven muna. Anong gusto niya? Anong gusto? Hotdog? Pero kakain kayo ng rice, hindi pwedeng hindi, ha? Gab? Hawakan mo to. Hawakan mo hotdog. Hawakan mo. Creamy cheese pag wala, cheese dog. Pag wala, chicken cheese dog. Ay, chicken cheese dog una. Pero pag wala, creamy cheese. Pag wala din, TJ cheese dog. Hello, pot. Hi. Hey guys, uwi na tayo. Kuya, wait mo ako. Uwi na tayo. Ayun yung terminal, oh. Hawak dito sa kabila, Gab.